Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod nga gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pwede sa silanganan, alak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig, lupa ng araw ng walang ibang sigaw, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind true, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom has rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
Mahal na mong natawan, mauswagon masidakon malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling kaning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, utang na among natawan. Isa-isa pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, utang na among natawan. Isa-isa pa man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kawasan. Magpapiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpapiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Mga bata, karong adlaw aduna na usab kitay bag-ong nga leksyon. Andam na ba kamo nga magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Mga bata, karong buntaga magkat-on kita bahin sa laing klase sa panahon nga mao ang mahangin o makusog na hangin. Karon mga bata, na ako ipakita nga video. Magduman kita tan-aw niini. Uy, kakusog sa hangin. Huwag na kaayo. Katugnaw. Kakusog sa hangin. Sao na ni Ron? Mga bata, inyong nakita sa video na ang akong buhok naglihok-lihok o naglupad-lupad. Kini tungod sa kusog nga hangin. Gitawag kini nga mahangin na panahon. Akong usbon mga bata, ang akong buhok naglihok-lihok o naglupad-lupad tungod kay mahangin ang panahon. Mga bata, ato na usab na tan-awon ang usa ka video. Inyo na usab na makita sa video na ang akong hinayhay naglihok-lihok kini tungod sa panahon nga mahangin o makusog na hangin. Mga bata, ang mahangin na panahon usa ka klase sa panahon diin ato mabati ang makusog nga hangin. Akong usbon mga bata, ang mahangin na panahon usa ka klase sa panahon diin ato mabati ang makusog nga hangin. Mga bata, ang makusog nga hangin mao'y hinungdan nga ang akong buhok naglihok-lihok ug naglabyog-labyog ang mga hinayhay. Mga bata, kung mahangin ang panahon, mao kini ang panahon nga magpalupad og tabanog. Pero kung kusog ang hangin o mahangin ang panahon, naay mga higayon na mga ibot ang mga tanom ug ang mga kahoy, mga tumba, tungod kini sa makusog na hangin. Akong usbon mga bata, kung mahangin ang panahon,
mao kini ang higayon nga magpalupad og tabanog. Pero kung kusog ang hangin o mahangin ang panahon, na ay mga higayon na ang mga tanom mga ibot ug ang mga kahoy mga tumba tungod kini sa makusog nga hangin. Mga bata, karong buntaga atong napatunan ang laing klase sa panahon nga mao ang mahangin nga panahon. Akong usbon mga bata, ang atong nakatunan karon mao ang usa ka klase sa panahon nga mao ang mahangin na panahon. O karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kinitan-awon o paminawon. Blow, wind, blow, and go, mill, go, that the miller may grind his corn, that the baker may take it into bread, make it, and bring us some loaf in the morn. Blow, wind, blow, and go, mill, go, that the miller may grind his corn, that the baker may take it into bread, make it, and bring us some loaf in the morn. Mga bata, oras na ikaw na pud ang musulti sa imong nakatunan. Bahin sa usa ka klase sa panahon nga mao ang mahangin nga panahon. Ngadto sa imong papa, mama ug ubang pang kauban nimo sa panimalay. Ug isulti kini, papa, mao kini ang akong nakatunan karong adlaw. Bahin sa klase sa panahon nga mao ang mahangin. Sige, sulay na mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, maayo! O karon, isulti na pud kini ngadto sa imong mama. Sige, sulayin na mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, maayo! Ngayon, isulti na pud ngadto sa imong kauban sa imong panimalay. Sige, sulayin na mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, very good! Mga bata, oras na sa pagbuhat sa inyong unang buluhaton karong adlaw. Tun-i ang mga hulagway. Pilia asa sa hulagway ang nagpakita sa klase sa panahon nga mao ang mahangin o kolore kini. Akong usbon mga bata, tun-i ang mga hulagway. Pilia asa sa hulagway ang nagpakita sa klase sa panahon nga mao ang mahangin o kolore kini. Alang sa duga nga buluhaton, butangi og check ang kahon kung ang hulagway nagpakita sa mahangin na panahon. Akong usbon mga bata, butangi og check ang kahon kung ang hulagway nagpakita sa mahangin na panahon. Mga bata, nahumana ang atong klase sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye.
Maayong adlaw mga bata! Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan ang ato nang nakatunan. Atong nakatunan ang letrang J nga adunay tingog nga J. Karon mga bata, atong paminawon ang kanta sa letrang J. Magbasa na kita sa dakong letrang J. Basahon ta siya. J, J, J. Magbasa na kita sa gamayng letrang J. Basahon ta siya. J, J, J sama sa Jerusalem, Jamaica, jackfruit ug jelly. J sama sa jewelry, jacket, janggol ug jumbo. Magbasa na kita sa dakong letrang J. Basahon ta siya. J, J, J. Basahon ta siya. J, J, J. Mga bata, otruha paglitok ang ngalan sa letrang J. Kung ang inyong gisulti mo ang letrang J, sakto mga bata! Mga bata, otruha paglitok ang tingog sa letrang J. Kung ang inyong gisulti mao ang J, maayo mga bata! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kini mahitungod sa letrang Q. Andama ug paklia ang inyong self-learning materials, page 58. Diha inyong makita ang letrang Q. Karon mga bata, lantawa ang akong baba ug paminawa ko kung unsa ang saktong paglitok sa letrang Q. Q. Akong usbon mga bata. Q. Karon, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang Q. Q. Atong usbon mga bata. Q. Balikon ta mga bata. Q. Usbon ta sa makausa mga bata. Q. Karon, tudlua ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang Q. Usba paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang Q, maayo mga bata!
Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang Q. Q. Atong usbon mga bata. Q. Balikon ta mga bata. Q. Usbon ta sa makausa mga bata. Q. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang Q. Balikan ninyo mga bata. Usba pa paglitok mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang Q. Sakto mga bata! Karon mga bata, lantawa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita tapad sa letrang Q. Paminawa og sundog ako kung unsa ang tingog sa letrang Q. Akong usbon mga bata. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa dakong letrang Q. Atong usbon mga bata. Balikon ta mga bata. Usbon ta sa makausa mga bata. Karon, tudlua pagbalik ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang Q. Balikan ninyo mga bata. Usba pa mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang Q. Usba ninyo paglitok mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Usba pa paglitok mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sakto mga bata. Karon, tudlua ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang Q. Atong usbon mga bata. Balikon ta mga bata. Usbon ta sa makausa mga bata. Karon, tudlua pagbalik ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang Q. Usba ninyo paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang maayo mga bata. Mga bata, tudluan na pud ang ikaupat nga linya
ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang Q. Usba ninyo paglitok mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang page 58 sa inyong activity sheets ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang Q. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta sa letrang Q. Magbasa na kita sa dakong letrang Q. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang Q. Basahon ta siya. Q sama sa quadrangle. Question, quiet o quail. Q sama sa questionnaire. Quarter, quizzes o queen. Magbasa na kita sa dakong letrang Q. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon ako pagbasa ang ngalan sa mga hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang question mark. Question mark. Ang ikaduhang hulagway mao ang quarter. Quarter. Ang ikatulong hulagway nagpakita sa quail. Quail. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Handa na ba kayo sa ating panibagong leksyon? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng Crayola, Crema, Krimen, Sakristan, Crudo, Cross, Christmas. Ngayon, basahin natin ang mga salita na makikita sa screen.
Simulan na ninyo mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na Crayola, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na krema, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na krimen, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na sakristan, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na krudo, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na cross, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na Christmas, tama mga bata. Ngayon, basahin natin ang mga parirala na may mga salitang may cluster KR na may tunog na KR. Basahin natin ang mga parirala na makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang Crayola. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang krema, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang krimen, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang sakristan, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang krodo, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang krodo, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang Christmas, magaling mga bata. Ngayon, basahin natin ang mga parirala na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Ngayon, babasahin ko uli isa-isa ang mga parirala at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa mga parirala. Ang Crayola at ang krema. Ang krimen at ang krus. Ang Christmas at ang krudo. Ang sakristan at ang Christmas. Ngayon mga bata, basahin natin ang mga pangungusap na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang Crayola ay may iba't ibang kulay, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na bumili si ate ng krema,
Magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang sakristan ay may dalang krus, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang presyo ng krudo ay tumaas, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na namamasyal kami sa plaza tuwing Christmas, magaling! Ngayon, basahin ninyo ang isang tula na makikita sa screen na pinamagatang ang Crayola. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Crayola. Ako ay may Crayola. Ibinigay ng Tita Bruna. Noong kaarawan ko. Tuwing papasok ako, Crayola ay nasa bag ko. Maliliit man o malalaki, iba't iba din ang mga kulay nito. Sa mga iginuhit ko, mabubuhayan at kinukulayan nito. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling! Para sa inyong gawain, mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. At dito nagtatapos ang ating leksyon. Hanggang sa muli mga bata, sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 English, mabasa ang mga pulong nga adunay consonant digraph ch and sh. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagbasa sa mga pulong nga adunay consonant digraph ch and sh. Paklia ang inyong self-learning materials sa grade 3 English, pages 1, 2, and 3. Mga bata, a consonant digraph is made up of two consonants which join together to produce a single sound. A consonant digraph can be at the beginning of the word or end. For example, words with digraph ch, chair, ch, chair, ch, chocolate, ch, chocolate. Now let's proceed to the words with digraph sh. Sh, sheep, sh, sheep. Wash, sh, wash, sh. For additional information, kindly read
your self-learning materials, and answer the activity in your activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 3 Filipino, makasulat og mga pangutana, inighuman og basa sa usa ka teksto. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulat og mga pangutana, inighuman og basa sa usa ka teksto. Ang iniusab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Filipino, pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang teksto ay ang babasahin na naglalaman ng mga ideya tungkol sa iba't ibang tao o impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay. Sa pagbuo ng mga tanong mula sa nabasang teksto ay gagamit tayo ng mga panghalip na pananong. Ang mga panghalip na pananong ay ano o ano-ano. Sino o sino-sino, saan, kailan, paano, at bakit. Nilalagyan ito ng tandang pananong sa dulo ng pangungusap. Ano o ano-ano ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa o sa mga bagay, tao o pangyayari. Sino o sino-sino ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa o sa mga tao. Saan ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa lugar. Kailan naman ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa oras o panahon. Paano ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa paraan. At bakit ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa rason o sanhi. Upang makabuo o makasulat ng mga tanong tungkol sa isang nabasang teksto, ay kailangan nating unawaing mabuti ang teksto at alalahanin ang mga mahahalagang pangyayari o mga importanteng detalye nito. Ang mga mahahalagang pangyayari o mga importanteng detalye na nasa teksto ay ang mga sagot sa mga katanungang nagsisimula sa ano, sino, saan, kailan, paano, at bakit. Halimbawa, basahin natin ang teksto mga bata. Natatanging regalo. Isang mabuting Pilipino na dapat tularan si Efren Peña-Floreda Jr. Nakilala si Efren sa kanyang proyektong Kariton Classroom. Baliwala kay Efren ang hirap ng pagtulak ng kariton na punong-puno ng aklat, mapuntahan lang at maturuan ang mga batang hindi makapag-aral dahil sa kahirapan. Hindi siya naging maramot sa kaalaman at katalinuhan na iniregalo sa kanya ng may kapal. Mga bata, makikita ninyo na may mga parirala o mga pangungusap sa ating teksto na naka-highlight. Ito ang mga mahahalagang pangyayari o detalye na nasa teksto. Halimbawa, makikita ninyo na naka-highlight ang mga salitang natatanging regalo. Ang natatanging regalo ay ang pamagat ng teksto. Sa pagsulat ng tanong tungkol sa pamagat ng teksto ay gagamit tayo ng panghalip na pananong na ano at idadagdag natin ang pamagat ng teksto. Ang mabubuong tanong ay ano ang pamagat ng teksto? Ngayon, pumunta naman tayo sa pangalawang naka-highlight na salita. Ito ay ang pangalang Efren Peña-Floreda Jr.
Si Efren Peña Florida Jr. ay ang pinag-uusapan sa teksto. Sa pagsulat ng tanong tungkol sa kung sino ang pinag-uusapan sa teksto ay gagamit tayo ng panghalip pananong na sino. At idadagdag natin ang pinag-uusapan sa teksto. Ang mabubuong tanong ay, sino ang pinag-uusapan sa teksto? Ngayon, pumunta naman tayo sa sunod na pangungusap na naka-highlight. Nakilala si Efren sa kanyang proyektong Kariton Classroom. Ang pangungusap na nakilala si Efren sa kanyang proyektong Kariton Classroom ay nagsasabi kung paano nakilala si Efren. Sa pagsulat ng tanong tungkol sa kung paano nakilala si Efren ay gagamit tayo ng panghalip na pananong na paano at idadagdag natin ang nakilala si Efren. Ang mabubuong tanong ay paano nakilala si Efren? Pumunta naman tayo sa pariralang naka-highlight. Ang mga batang hindi makapag-aral dahil sa kahirapan. Ang pariralang ang mga batang hindi makapag-aral dahil sa kahirapan ay nagsasabi kung sino-sino ang mga tinuturuan ni Efren sa kanyang Kariton Classroom. Sa pagsulat ng tanong tungkol sa kung sino-sino ang mga tinuturuan ni Efren ay gagamit tayo ng mga panghalip pananong na sino-sino. At idadagdag natin ang mga tinuturuan ni Efren. Ang mabubuong tanong ay, sino-sino ang mga tinuturuan ni Efren? Mga bata, narito ang mga tanong na ating nabuo mula sa nabasang teksto. Una, ano ang pamagat ng teksto? Pangalawa, sino ang pinag-uusapan sa teksto? Pangatlo, paano nakilala si Efren? At pang-apat, sino-sino ang mga tinuturuan ni Efren? Ang mga tanong na ating nabuo ay nagtatanong tungkol sa mga mahahalagang pangyayari o detalye sa teksto. Nagsisimula ito sa panghalip na pananong at nagtatapos sa tandang pananong. Ngayon, oras na para sa inyong gawain. Pakibuksan ang ika-4 na pahina ng inyong RBI Learning Materials. Basahin ang teksto at sumulat ng mga katanungan tungkol sa mga mahahalagang pangyayari o detalye nito. Para sa mga bata sa Grade 2 Music, maila ang similar o dissimilar musical lines. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa similar o dissimilar musical lines. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon o sa ka-written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 2 Music. Mga bata, ang usa ka kanta naglangkob sa mga linyang musikal. Ang mga linyang musikal o musical lines naglangkob sa 5 ka pinahigda nga mga linya ug 4 ka mga espasyo, diin dinhigibutang ang mga nota ug uban pang mga simbolo sa musika. Pananglitan mga bata, diha inyong makita ang usa ka musical line. Diin nagpakita kini sa 5 ka linya ug 4 ka espasyo.
Sa usa ka kanta, adunay higayon nga ana ay managsama o similar nga linya o dili managsama o dissimilar nga linya. Ang managsama o similar nga linya nagpakita nga ang nota ug ang pagkabutang niini sa usa ka linya magkapareho o managsama. Kung ato kining kantahon, magkapareho ang tono sa duha ka managsama nga linya. Ang dili managsama o dissimilar nga linya usab nagpakita nga ang nota ug ang pagkabutang niini sa usa ka linya dili magkapareho o dili managsama. Kung ato kining kantahon, dili magkapareho ang tono sa duha ka managsama nga linya. Pananglitan, paminawan ninyo ang kantang Baba Black Sheep. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. One for the master, one for the dame, and one for the little boy who lives down the lane. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. Mga bata, inyong nadungog ang kantang Baba Black Sheep. Karon, tan-awan ninyo ang musical line sa Baba Black Sheep sa inyong RBI Learning Materials. Ang kanta nga Baba Black Sheep naglangkob og tulo ka mga linyang musikal. Ang matag linya adunay nakasulat nga mga nota ug ang simbolong pangmusika. Karon, atong ilhon ang mga managsama ug dili managsama nga mga linya sa atong kanta. Tan-awan ninyo ang unang linya ug ang ikaduhang linya sa kanta. Mga bata, diha atong maobserbahan nga ang pagkabutang sa mga nota ug ang mga nota sa musical lines dili magkapareho. Ang unang nota sa unang musical line nabutang sa ubo sa unang linya sa staff, samtang ang unang nota sa ikaduhang musical line nabutang sa ikaduhang espasyo sa staff. Ang pagkabutang sa uban pang mga nota wala usab nagtungod o nagkapariha. Kining duha ka linya usa ka pananglitan sa dili managsama nga linya o dissimilar musical lines. Karon, ato na pong itandi ang unang linya o ang ikatulo nga linya. Lantawan ninyo mga bata. Diha atong makita nga magkapareho ang mga nota sa duha ka linya ug managsama usab ang pagkabutang niini sa musical lines. Ang unang nota sa unang musical line nabutang sa ubo sa unang linya sa staff, sama usab sa unang nota nga anaa sa ikatulong musical line. Ato usab makita nga managsama ang tanang nota sa duha ka linya ug managsama usab ang pagkabutang niini. Kining duha ka linya usa ka pananglitan sa managsama nga linyang musikal o similar musical lines. Karon mga bata, para sa uban pang mga pananglitan, lantawan ninyo ang musical line sa letrang A. Diha inyong makita nga kini managsama nga linyang musikal. Karon, lantawa usab ninyo ang musical line sa letrang B. Diha inyong makita nga dili managsama ang mga linyang musikal. Para sa inyong buluhaton, ilha kung ang mga linyang musikal managsama o dili managsama.
Idibuho sa blanco ang malipayong nawong kung managsama. Idibuho usab ang masulubon nga nawong kung dili managsama. Para sa mga bata sa Grade 2 Mathematics, mapakita ang pagpilo-pilo sa mga numero o multiplication of numbers gikan sa usa hangtod sa napulo nga by 2, 3, 4, 5, and 10. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita sa pagpilo-pilo sa mga numero o multiplication of numbers gikan sa usa hangtod sa napulo nga by 2, 3, 4, 5, and 10. Ang iniusa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Mathematics, pages 1, 2, and 3. Mga bata, sa pag-multiply, kinahanglan nga kabalo ka kung unsa ang mga parte sa multiplication sentence. Pananglitan, ang 5, pilo-piloon og ikaduha, ang tubag ni ini, napulo, o 5 times 2 equals 10. Mga bata, ang numero nga 5 o 5 mao kana ang atong multiplicand. Ang multiplicand mao ang numero nga pagapilo-piloon. Ang numero nga 2 o 2 mao kana ang atong multiplier. Ang multiplier mao ang numero kung kapila kini pilo-piloon. Ug ang numero nga napulo o 10 mao kana ang atong product. Ang product mao ang tubag sa gimultiply nga mga numero. Ang pag-multiply sa numero nga 2, 3, 4, 5 ug napulo mamahimong mogamit og stratehiya nga repeated addition. Ang repeated addition mao ang proseso nga balik-balik nga pagdugang og parehas nga numero. Pananglitan, aduna kitay number sentence nga 5 pilo-piloon og ikatulo equals n o 5 times 3 equals n. Karon atong kuhaon ang product ni ini gamit ang repeated addition nga paagi. Sa atong number sentence, ang numero nga 5 mao ang multiplicand ug mao kini ang numero nga atong pilo-piloon. Sa pagpresenta sa atong multiplicand, mogamit kita og bisan unsa nga butang. Diha, atong makita nga atong girepresenta sa 5 ka apple ang atong multiplicand nga 5. Karon, ang numero nga 3 mao ang multiplier ug mao kini ang numero nga atong basihan kung ikapila nato pilo-piloon ang multiplicand. Pasabot nga atong kapiloon og ikatulo ang 5 ka apple nga nagrepresenta sa multiplicand nga 5 sa number sentence. Mga bata, diha inyong makita nga atong gipilo og ikatulo ang 5 ka apple nga nagrepresenta sa multiplicand nga 5 base usab sa atong multiplier nga 3 sa atong number sentence. So aduna nakitay 3 ka grupo sa tag-5 nga apple. Karon sa pagkuha sa tubag, atong iphon ang tanan nga apple kay mao kini ang tubag sa number sentence nga 5 pilo-piloon og ikatulo equals n o 5 times 3 equals n. Ato nang sugdan og ihap mga bata. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, napulo. Napulog 1, napulog 2, napulog 3, napulog 4, napulog 5. Sa number sentence nga 5 kapiloon og ikatulo o 5 times 3 equals n, ang tubag ni ini kay napulog 5 o 15.
Mas mapadali ang pag-multiply sa mga numero kung magamit kita og repeated addition. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4 and 5 sa inyong RBI learning materials. Sulbara ang mga mosunod nga problema. Pagdibuho og bisan unsa nga butang para mo representa sa multiplicand o gamita kini sa pagkuha sa saktong tubag. Para sa mga bata sa Grade 1 MTB, maila ang problema o solusyon sa napaminawng istorya. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa problema o solusyon sa napaminawng istorya. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 MTB, pages 30, 31, and 32. Mga bata, ang problema mao kini ang panghitabo o kalisod sa sugilanon nga nagkinahanglan nga mahatagan og kasulbaran. Samtang ang solusyon mao ang buluhaton nga naghatag og sulbad sa problema. Unsaon man pag-ila sa problema og sa solusyon sa istorya. Paminawa og sabta pag-ayo ang istorya, isulat ang mga mahinungdanong detalye sa istorya. Pangutana kung kini gikinahanglan. Ilha ang problema ug ilha ang solusyon. Pananglitan mga bata. Pamatia ang mosunod nga istorya ug samtang naminaw, basaha kini. Paminawa ninyo mga bata. Mibati og kahadlok si Carla tungod sa balita sa ilang lugar nga adunay nagpositibo sa COVID-19. Busa magsuot na si Carla og face mask ug kanunay siyang manghugas sa iyang kamot gamit ang sabon ug tubig aron dili siya matakdan sa virus. Karon mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Unsa ang problema sa istorya? Kung ang inyong tubag mibati og kahadlok si Carla, sakto mga bata. Mibati og kahadlok si Carla kay adunay nagpositibo sa COVID-19 sa ilang lugar. Mga bata, mao kini ang problema sa istorya tungod kay nagsulti kini og panghitabo nga nagkinahanglan og sulbad. Unsa man ang solusyon o sulbad sa problema? Kung ang inyong tubag magsuot og face mask si Carla og kanunay manghugas sa kamot, sakto mga bata. Magsuot og face mask si Carla ug kanunay manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig aron dili siya matakdan sa virus. Mga bata, mao kini ang solusyon tungod kay mao kini ang pamaagi aron dili matakdan si Carla sa maong virus. Karon, basahon na pod nato ang ikaduha nga sitwasyon mga bata. Ganahan kaayo mukaon si Tyrone og chocolate. Usa ka adlaw ni Ana, gisakitan siya og ngipon. Busa gidala si Tyrone sa iyang mama ngadto sa dentist. Gitambagan si Tyrone sa dentist nga dili magsigi og kaon o chocolates kay makadaot og makasakit kini sa ngipon. Gibuhat kini ni Tyrone og wala na misakit ang iyang ngipon. Karon mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Unsa ang problema sa istorya?
Kung ang inyong tubag gisakitan og ngipon si Tyrone, sakto mga bata. Gisakitan og ngipon si Tyrone. Mga bata, mao kini ang problema sa istorya tungod kay nagsulti kini og kalisod nga kasinatian nga nagkinahanglan og sulbad. Unsa man ang solusyon sa problema ni Tyrone? Kung ang inyong tubag gidala siya sa iyang mama ngadto sa dentist, sakto mga bata. Gidala si Tyrone sa iyang mama ngadto sa dentist ug giignan siya sa dentist nga dili na magsigi og kaon og chocolates kay makadaot o makasakit kini sa ngipon. Mga bata, mao kini ang solusyon sa problema ni Tyrone tungod kay mao kini ang pamaagi aron masulbad ang kasakit sa iyang ngipon. Ang pag-adto sa dentist ug ang pagsunod sa gitambag sa dentist ni ini. Karon mga bata, para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 32 and 33 sa inyong RBI learning materials. Ilha ang problema o solusyon sa istorya nga gibasa sa imong mama. Lingini ang letra sa inyong insaktong tubag. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 science, describe some types of harmful interactions among living things. Mga bata, today we will learn how to describe some types of harmful interactions among living things. Pakinggan natin ang segment tungkol sa nakita ni Georgia. Ala, sir! Sir, tingnan niyo, oh! Ang laki-laki ng gagamba, kinain niya yung maliit na kulisa. May ugnayan din ba sila, sir? Mutualism din ba? Mga bata, ating napakinggan na nakita ni Georgia ang maliit na kulisap ay kinain ng gagamba. Ito ay halimbawa ng predation. Pakinggan natin ang sinabi ni Paulo tungkol sa predation. Oo, mayroon din silang ugnayan, pero hindi na mutualism. Eh, sir, ano naman ang tawag dun kung hindi naman mutualism ang tawag? Alam ko yan, Vivian. Sige nga, Paulo, ano ang tawag Ano doon? ang tawag dun? Kapag ang organismo o living thing ay nakikinabang at ang isa naman ay namamatay o napapahamak, ang tawag doon ay predation. Predation? Oo, Mga bata, tama ang nabanggit ni Paulo. Ang spider eating a bee is an example of predation. Predation is when an animal called predator catches other animal called prey to serve as its food. The spider is the predator and the bee is the prey. When a suitable insect comes close, the predator ambush their prey, which is why spiders are called ambush predators. As soon as they reach their prey, the spider
lunges forward and bite, injecting a paralytic chemical to their prey. Therefore, the description of relationship between the spider and the bee is predation relationship, because the spider benefits the bee, which serves as its food. The spider is the predator and the bee is the prey. Spiders became harmful to bees because bees are the best known pollinators. They carry pollen over their entire bodies as they fly from flower to flower. Mga bata, ang isa pang type of relationship among organisms is parasitism. Parasitism is when an organism depends and causes harm to another organism in order to live and survive. Example, a human hair with lice. Head lice spend their entire life in human hair and scalp. The lice benefits because it gets food and sucks blood from humans. This can result in an allergic, itching sensation for the host. Scratching the irritated skin can lead to a bacterial infection, then the human is harmed. Therefore, the description of relationship between lice and human is parasitism relationship, because lice depends from human by sucking its blood to live and survive. On the other hand, human is harmed. Also, human is harmed because the bite of lice from human scalp can result to allergic and itching sensation. Another type of harmful interaction among living things is competition. Competition happens when organisms compete for certain resources, such as food, water, and territory. Example, lions competing for food. Lions are good at working together to catch their prey, but they are terrible at sharing and will fight over their food. Lions are well known for being greedy and will hunt animals even when they are not hungry. Mga bata, in the picture that you can see in your self-learning materials, Episode 5, Grade 4, Science, Day 7, page 28, you can see a picture showing a competition that happened among the lions that are competing over their food, which is the ball for survival. Therefore, the description of relationship among the lions competing with each other for food is competition relationship, because they are competing over food for survival. Also, the ball is harmed because it serves as food for the lions. Tandaan mga bata na ang harmful interaction among organisms ay ang predation, parasitism, at competition. Mga bata, para sa inyong gawain, you are going to describe the harmful interactions among organisms. Beside in each picture is the information you need so that you will be guided in writing the description of relationship among organisms. Example, in activity number 1, cow and tick. The information provided inside the box is: the ticks benefit in the relationship with the cow because they are parasites.
They suck the blood out of the cow, and it can infect and kill the cow, making the relationship more beneficial to the tick. The cow does not receive any benefits from this relationship. Now, the answer that I will write on the space provided based on the information is: cow and tick have parasitism relationship because tick depends on cow by sucking its blood to live and survive. Also, the cow is harmed because the bite of tick can infect and kill the cow. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 Araling Panlipunan, natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Mga bata, sa araw na ito pag-aralan natin kung paano natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Inyong makikita at mababasa sa impormasyon na ang sektor ng agrikultura ang tamang tumutugon sa pangangailangan ng pagkain at mga hilaw na sangkap na kailangan sa produksyon. Nahahati ang sektor ng agrikultura sa paghahalaman o farming, paghahayupan o livestock, pangingisda o fishery, at panggugubat o forestry. Narito ang mga hamong kaakibat ng hanapbuhay sa pagsasaka. Una, lalong lumalaki ang bilang ng mga angkat na produktong agrikultural. Pangalawa, kahirapan dulot ng mababang kita ng mga magsasaka. Pangatlo, limitadong pondo na pinagkaloob ng pamahalaan bilang tulong sa maliliit na magsasaka. Pang-apat, suliranin sa irigasyon at kawalan ng kontrol sa presyo. Panglima, mga suliranin sa kalikasan at pagbabago sa panahon tulad ng El Niño phenomenon o mahahabang panahon ng tag-init. Narito ang mga hamong kaakibat ng hanapbuhay na pangingisda. Una, pinakamalaking hamon ng pangingisda ay ang climate change o pagbabago ng klima ng mundo at likas na mga pangyayari tulad ng mga kalamidad. Pangalawa, kabilang din sa mga hamon sa gawaing pangkabuhayang ito ay ang mga kalsada, tulay at iba pang infrastrukturang nagpapabagal sa transportasyon ng mga produktong pandagat kung kaya't hindi mapaabot sa merkado ang mga sariwang isda. Pangatlo, hamon ding maituturing ang pagkasira ng mga tahanan ng mga isda sa ilalim ng dagat at hindi epektibong pangangalaga sa mga yamang dagat, lalo na sa mga protektadong lugar. Ngayon, para sa ating halimbawa, talakayin natin ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 2. Inyong makikita ang larawan ng mga magsasaka at ang mga produktong agrikultural. Ngayon, basahin natin ang impormasyon na nasa loob ng kahon. Ang isa sa mga pangunahing pangkabuhayan ng Pilipinas ay ang pagsasaka. Sadyang malawak ang taniman dito. Ngunit may mga hamon na hinaharap sa pagtugon ng pangkabuhayan na ito, gaya ng lalong lumalaki ang bilang ng mga angkat na produktong agrikultural. Kahirapan dulot ng mababang kita ng mga magsasaka, limitadong pondo na pinagkaloob ng pamahalaan bilang tulong sa maliliit na magsasaka, suliranin sa irigasyon at kawalan ng kontrol sa presyo, mga suliranin sa kalikasan at pagbabago sa panahon tulad ng El Niño phenomenon o mahahabang panahon ng tag-init. Ngayon, sa pagtatalakay sa mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa, ay gumawa tayo ng balangkas base sa impormasyong ibinigay tungkol dito. Unang gagawin ay ang pagkuha ng mga pangunahing keyword. Base sa impormasyon, ang pangunahing keyword ay: una, isa sa pangunahing pangkabuhayan. Pangalawa, hamon na hinaharap. Pangatlo, kahalagahan ng pagsasaka.
Ang impormasyon na makikita ay nagbibigay ng tatlong pangunahing keywords. Ang unang keyword na makikita ay ang isa sa pangunahing pangkabuhayan na makikita sa unang pangungusap ng talata. Ito ang magsasabi kung anong hamon ng pangkabuhayan ang tatalakayin. Ang ikalawang keyword naman ay ang hamon na hinaharap. Ito ang magbibigay ng detalye at suporta sa unang keyword, gaya ng mga hamon na hinaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang pagsasaka. Ang ikatlong keyword ay ang kahalagahan ng pagsasaka na nagbibigay ng karagdagang impormasyon na sumusuporta din sa paksa. Ngayon, ang ikalawa nating gagawin ay ang pagsulat ng tanong. Gumawa tayo ng mga tanong base sa pangunahing keyword na nasa itaas. Unang tanong, ano ang isa sa pangunahing pangkabuhayan ng Pilipinas? Pangalawang tanong, ano-ano ang mga hamon na hinaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang ito? Pangatlong tanong, bakit mahalaga ang pagsasaka sa mga tao at sa bansa? Para sa pagpapaliwanag sa paggawa ng mga tanong, basahin natin ang impormasyong nasa loob ng kahon. Ang mga tanong ay base sa keywords. Ang unang tanong ay tumutukoy sa unang keyword na isa sa pangunahing pangkabuhayan. Ang ikalawa at ikatlong tanong naman ay tumutukoy sa ikalawa at ikatlong keywords. Ngayon, ang ikatlo nating gagawin ay ang pagsagot sa tanong. Sagutin natin ang mga tanong na nakabase sa pangunahing keyword. Ang sagot sa unang tanong ay, pagsasaka ang isa sa pangunahing hanapbuhay ng Pilipinas. Ang sagot sa pangalawang tanong ay, malaking bahagi ng Pilipinas ay taniman ng pang-agrikultura ngunit may mga hamon din na kinakaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang ito, gaya ng pag-angkat ng mga produkto mula sa ibang bansa, mababang kita ng mga magsasaka dahil sa mababang presyo ng mga produkto, limitadong pondo mula sa pamahalaan sa mga maliliit na magsasaka, kulang ang supply ng patubig o irigasyon, at pagbabago ng klima gaya ng El Nino. Ang sagot sa pangatlong tanong ay, mahalaga ang pagsasaka dahil dito nakasalalay ang pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Ang kakulangan sa produksyon nito ay nangangahulugan ng paghihirap ng mga mamamayan at ng bansa. Para sa pagpapaliwanag sa sagot sa mga tanong, basahin natin ang nasa loob ng kahon. Ang mga sagot na makikita sa itaas ay base sa mga tanong na nabuo. Ang unang sagot ay sumasagot sa unang tanong at ang ikalawa at ang ikatlo naman ay ang sagot sa ikalawa at ikatlong tanong. Ngayon, ang ikaapat nating gagawin ay ang pagtalakay sa mga hamon at pagtugon sa mga gawain pangkabuhayan ng bansa. Pagdugtungin natin ang mga sagot sa mga tanong upang matalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Basahin natin mga bata. Pagsasaka ang isa sa pangunahing hanapbuhay ng Pilipinas. Malaking bahagi ng Pilipinas ay taniman ng pang-agrikultura, ngunit may mga hamon din na kinakaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang ito gaya ng pag-angkat ng mga produkto mula sa ibang bansa, mababang kita ng mga magsasaka dahil sa mababang presyo ng mga produkto, limitadong pondo mula sa pamahalaan sa mga maliliit na magsasaka, kulang ang supply ng patubig o irigasyon, pagbabago ng klima gaya ng El Nino. Mahalaga ang pagsasaka dahil dito nakasalalay ang pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Ang kakulangan sa produksyon nito ay nangangahulugan ng paghihirap ng mga mamamayan at ng bansa. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 5. Talakayin ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Filipino, nagagamit ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. Mga bata, sa araw na ito pag-aralan natin kung paano nagagamit ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na
Ang pagtatala ng impormasyon ay mahalaga upang hindi makalimutan ng individual ang mga impormasyon. Tingnan ang sumusunod na pangkalahatang sanggunian at kung anong mahahalagang impormasyon ang makukuha dito. Sa inyong RBI Learning Materials, inyong makikita ang isang talahanayan. Sa kaliwang bahagi, inyong makikita ang sanggunian at sa kanang bahagi, inyong makikita ang impormasyong makukuha. Una, diksyonaryo. Makukuha dito ang kahulugan, baybay, pagpapantig at pinagmulan ng mga salita. Malalaman din kung sa aling bahagi ng pananalita kabilang ang salita. Pangalawa, encyclopedia. Ito ay set ng mga aklat na nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay at mga artikulo tungkol sa katotohanan. Pangatlo, atlas. Makikita dito ang mga mapa at impormasyon tungkol sa isang lugar, gaya ng lawak, layo, populasyon, anyong lupa at anyong tubig. Pang-apat, almanaki o almanak. Ito ang aklat na may pinakabagong impormasyon tungkol sa politika, kawilihan, sports, relihiyon at iba pang nangyari sa loob ng isang taon. Pang-lima, periodiko. Makikita dito ang balita, impormasyon o patalastas tungkol sa isang lugar o espesyal na paksa. Maaaring maglabas ng bagong issue sa bawat araw, linggo, buwan o taon. Pang-anim, internet. Ito ang teknolohiyang maaaring pagkunan ng impormasyon gamit ang computer, tablet at smartphones. Maaaring makakuha din ng impormasyon mula sa diksyonaryo, encyclopedia, atlas, almanaki at periodiko na matatagpuan sa internet. Dahil sa makabagong teknolohiya, maaari ding gamitin ang Wikipedia, ang malayang encyclopedia na makikita sa online bilang reference. Mahalagang tiyakin na maaasahan ang pinagmulan ng impormasyon. Ngayon, para sa ating halimbawa, pag-aralan natin ang sumusunod na issue. Alamin natin kung paano ginagamit ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. A. Almanaki o almanak. Pinagdebatehan ng mga astronomers kung dapat bang mapabilang ang Pluto sa mga klasikong planeta sa solar system. Ayon sa almanaki o almanak na nasa larawan sa itaas, noong taong 2006, dinesisyonan na ng 2,500 astronomers mula sa 75 na bansa na ang Pluto ay napabilang sa dwarf planet. Ito ay dahil napakaliit ng Pluto na mas maliit pa kaysa sa buwan nito. Tanging ang Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune ang tatawaging classical planets. Gamitin natin ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. Ang unang gagawin ay ang pagbuo ng balangkas. Inyong makikita sa loob ng kahon ang mga balangkas. Unang keyword, issue. Ikalawang keyword, impormasyong sinasabi ng almanaki o almanak tungkol sa issue. Ikatlong keyword, dahilan ng naging desisyon ng mga astronomers. Ang balangkas ay base sa impormasyon na makikita sa itaas. Ang balangkas ay may mga keywords. Ang mga keywords ay mga importanteng ideya na makikita sa impormasyon. Ang pangalawa nating gagawin ay gumawa tayo ng tanong base sa keywords. Unang tanong, tungkol saan ang issue? Ikalawang tanong, ano ang impormasyon na sinasabi ng almanaki o almanak tungkol sa issue? Ikatlong tanong, ano ang dahilan ng naging desisyon ng mga astronomers? Ang mga tanong ay base sa balangkas na nabuo. Ang unang tanong ay base sa unang mahalagang impormasyon. Ang ikalawa at ikatlong tanong ay base sa ikalawa at ikatlong mahahalagang impormasyon. Ang pangatlo nating gagawin ay sasagutin natin ang mga tanong. Ang sagot sa unang tanong ay,
Ang issue ay tungkol sa pagdedebate ng mga astronomers kung dapat bang mapabilang ang Pluto sa mga klasikong planeta sa solar system. Ang sagot sa ikalawang tanong ay, ang impormasyong sinasabi ng almanaki o almanak tungkol sa issue ay noong taong 2006. Dinesisyonan na ng 2,500 astronomers mula sa 75 na bansa na ang Pluto ay napabilang sa dwarf planet. Ang sagot sa ikatlong tanong ay, ang dahilan ng naging desisyon ng mga astronomers ay dahil sa napakaliit ng Pluto na mas maliit pa kaysa sa buwan nito. Ang mga sagot ay base sa mga tanong na nasa itaas. Ang unang sagot ay tumutukoy sa issue na tinatalakay. Ang ikalawa at ikatlong tanong naman ay tumutukoy sa mga mahahalagang ideya na maitatala mula sa issue gamit ang pangkalahatang sanggunian. Ang pang-apat nating gagawin ay pagdugtungin natin ang mga sagot. Ngayon, basahin natin ang mga pinagdugtong na sagot na nasa loob ng kahon. Ang issue ay tungkol sa pagdedebate ng mga astronomers kung dapat bang mapabilang ang Pluto sa mga klasikong planeta sa solar system. Ang impormasyong sinasabi ng almanaki o almanak tungkol sa issue ay noong taong 2006. Dinesisyonan na ng 2,500 astronomers mula sa 75 na bansa na ang Pluto ay napabilang sa dwarf planet. Ang dahilan ng naging desisyon ng mga astronomers ay dahil sa napakaliit ng Pluto na mas maliit pa kaysa sa buwan nito. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 4. Gamitin ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Health, identifies factors that influence gender identity and gender roles. Mga bata, today you are going to learn how to identify factors that influence gender identity and gender roles. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang bawat tao ay may pagkakaiba-iba. Ang pagkakaibang ito ay depende sa kinabibilangang pamayanan ng isang individual base sa kultura, tradisyon at paniniwala ng naturang pamayanan. Ang mga ito ang magdidikta kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin upang siya ay maging katanggap-tanggap sa lipunan. Ang mga ito rin ay humuhubog sa buong pagkatao ng isang individual at ng kanyang pagkalalaki o pagkababae. Ang gender identity ay tumutukoy sa pananamit, pagkilos at pag-iisip ng isang lalaki, babae o transgender batay sa kanilang sariling paniniwala at kasiyahan. Ang gender roles naman ay tumutukoy sa kaugalian, kaisipan, responsibilidad at gawain ng mga lalaki at babae batay sa idinidikta ng kultura, tradisyon at paniniwala ng isang lipunan. Mga salik na nakaapekto sa gender identity at gender roles. Una, pamilya. Pangalawa, media. Pangatlo, relihiyon. Pang-apat, paaralan. Ngayon, para sa ating halimbawa, tingnan natin ang salik na nakaapekto sa gender identity at gender roles. A. Pamilya. Sa pamilya, napag-uusapan ang tungkulin na dapat gampanan ng lalaki at babae. Itinuturo ng magulang kung ano ang nararapat na asal at gawain ng babae at lalaki na makatutulong sa kanya para maging isang responsableng mamamayan. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga gawain na itinuturo ng pamilya sa kanilang anak na lalaki o babae. Ang mga lalaki ay tumutulong sa gawaing bahay gaya ng pag-iigib ng tubig, pagkukumpuni ng mga sirang gamit, at pagtulong sa mga mabibigat na gawaing bahay. Ang mga babae naman ay tumutulong sa gawaing bahay gaya ng
paghuhugas ng pinggan, paglalaba, at paglilinis ng bahay. B. Paaralan. Narito ang mga pamamaraan kung paano nakatutulong ang paaralan sa paghubog at pagpatibay sa gampaning pangkasarian ng babae at lalaki sa lipunan. Ang mga mag-aaral ay mga oryentasyon sa pulisiya o guidelines ng paaralan kung ano ang dapat gawin, ginagawa ng lalaki at babae. Kung ano ang dapat ginagawa ng lalaki at babae. May mga programa sa paaralan na humuhubog sa kakayahan ng isang babae at lalaki. Ang mga lalaki ay, una, dapat nagsusuot ng unipormeng panlalaki. Pangalawa, nagpapagupit ng buhok na ayon sa kung ano ang nararapat. Pangatlo, nagbubuhat ng mabibigat na bagay sa loob at labas ng silid-aralan. Pang-apat, tumutulong sa pagkumpuni sa mga sirang upuan o furniture sa silid-aralan. Panglima, pwedeng maupo sa posisyong politikal o manilbihan sa lipunan at iba pa. Ang mga babae naman ay, una, dapat nagsusuot ng unipormeng pambabae. Pangalawa, tinatali ang buhok kung mahaba at kung maiksi naman ay dapat na nagsusuot ng headband at iba pang gamit. Pangatlo, tumutulong sa paglilinis sa loob at labas ng silid-aralan. Pang-apat, kung may bubuhatin na mabibigat na bagay, at kaya naman niya itong buhatin, maaari naman niya itong buhatin kung naaayon naman sa kanyang mabubuhat. Panglima, papasok ng presentable sa paaralan. C. Media. Sa mga programa sa telebisyon o ina-upload sa YouTube na mga iba't ibang videos, mga documentaries, mga vlogs at iba pa, nakakakuha ang mga batang lalaki at babae ng iba't ibang impormasyon na inililipat nila sa kani-kanilang buhay. Ito ay naka-i-impluwensya sa kanilang gampaning pangkasarian. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang mga larawan na inyong makikita sa inyong RBI learning materials. Ang isang lalaki o babae ay may karapatang pumili ng kanilang susundin ayon sa kanilang nakuha batay sa kanilang pinaniniwalaan. Hindi na lamang mga kalalakihan ang pwedeng makagawa ng mga bagay na kadalasang ginagawa nila, pati na rin ang mga kababaihan ay maaari na rin gawin ang mga ito, kagaya ng una, pagkukumpuni ng mga sirang computer, cellphone o laptop. Pangalawa, pag-akyat ng mga matatarik na bulubundukin. Pangatlo, pagsabak sa pampalakasan gaya ng wrestling, boxing at weightlifting. Pang-apat, pagtakbo sa halalan para makaupo sa posisyon. Panglima, paghahanap buhay, professional, opisina at labor. Pang-anim, pagiging director sa telebisyon o mga gawaing pampelikula. D. Relihiyon. May mga programa ang iba't ibang relihiyon na nakapaghuhubog sa inaasahang pag-uugali at gampaning pangkasarian ng mga lalaki at babae. Ang mga babae ay inaasahang una, magpahaba ng buhok. Pangalawa, magsisilbi sa asawa. Pangatlo, gagabay sa mga anak. Pang-apat, magpapakita ng magandang asal para sa mga nakababatang kapatid o kapanalig. Panglima, magsisilbi sa simbahan kagaya ng pagiging reader, psalmist, dokonisa, mang-aawit o pagiging madre at iba pa. Ang mga lalaki ay inaasahang, una, magpapakita ng wastong gupit ng buhok para maipakita sa nakababatang kapatid at kapanalig. Pangalawa, mag-aalok ng kasal sa kanilang napupusuan. Pangatlo, magtatrabaho para sa kanilang pamilya. Pang-apat, magpapakita ng magandang asal. Panglima, magsisilbing lakas ng pamilya. Pang-anim, magsisilbi sa parokya, simbahan, kapilya, at moske sa pamamagitan ng pagiging altar boy, lay minister, reader, psalmist, diakono, mang-aawit o pagiging pari, ministro at iba pa. Ilan lamang ito sa mga bagay na nakaka-impluwensya at nakapagtitibay ng gampaning pangkasarian ng isang lalaki at babae habang sila ay lumalaki. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 5. Tukuyin kung pamilya, relihiyon, media
o paaralan ang nakaaapekto sa gender identity at gender roles. Isulat ito sapat lang. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, solve routine and non-routine problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Mga bata, in our previous lesson, we learned how to solve routine problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Today, we are going to learn how to solve non-routine problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Mga bata, at the end of this lesson, you are going to answer a written activity. In our previous lesson, we also learned that non-routine problem solving involves some degree of creativity or originality to solve. It does not require specific strategy to solve the problem and can be solved in multiple ways. Means are the middle terms in a proportion. Extremes are the outer terms in a proportion. Now, kindly open your RBI learning materials on page 11. Let us solve the problem below using non-routine solution. Mga bata, I will read the problem inside the box. In Mrs. Reyes' class, she was sad because 70% of her pupils failed in the exam and only 9 of her students passed. How many pupils does she have in class? Mga bata, there are many strategies that we can use in solving word problems using non-routine solution. Strategy 1. Using ratio and proportion. Step 1. Understand. Mga bata, based on the problem that I have read, the problem asked for the total number of pupils that Mrs. Reyes have. And the given are the rate, which is equal to 70%, or 70% of her pupils failed. Mga bata, to get the rate of the pupils that passed, we have 100% minus 70% equals 30%. And so the rate becomes 30%, or 30% of her pupils passed. The percentage, which is equal to 9, or 9 of her pupils passed. And the missing term is the base. Step 2. Plan. In this step, we will use a ratio and proportion. Mga bata, the ratio and proportion that we can make out from the problem is rate of the pupils that pass is to total rate of pupils equals number of pupils that pass is to total number of pupils. If we are going to translate the statement into an equation, it becomes 30, which is the rate of the pupils that pass, is to 100, which is the total rate of pupils, equals 9, which is the number of pupils that passed, is to n, which is the total number of pupils. Step 3. Solve. Let us solve the problem for us to get the value of n. 30 is to 100 equals 9 is to n. Mga bata, we will multiply the means or the middle terms. And we will multiply the extremes or the outer terms. 100 times 9 equals 900. 30 times n equals 30n. The equation becomes 30n equals 900. Now, we will divide both sides by 30. 30n divided by 30 equals 1n or n. 900 divided by 30 equals 30. The equation becomes n equals 30.
Therefore, the total number of Mrs. Reyes pupils is 30. Step 4. Check. In this step, we will check whether our answer is correct or not. Mga bata, in checking, let us use the equation and substitute the value for each term. 30 is to 100 equals 9 is to 30. We will multiply the means or the middle terms. And we will multiply the extremes or the outer terms. 100 times 9 equals 900. 30 times 30 equals 900. The equation becomes 900 equals 900. Mga bata, our answer checks out. Therefore, the total number of pupils is 30. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which are found in your self-learning materials. After you read the remaining examples, kindly open your RBI learning materials on page 13. For your activity, you are going to solve the problem below using non-routine solution. Ngayon mga bata, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 TLE, uses tools or utensils and equipment and their substitutes in food preservation and processing. Mga bata, today we're going to learn how to use tools or utensils and equipment in their substitutes in food preservation and processing. Your activity after this lesson is a performance activity. Kindly open your RBI Learning Materials, page 32. In the information, you can see and read that kitchen tool or utensil is a small handheld tool used for food preparation. Common kitchen tasks include cutting food items to size, heating food on an open fire or on a stove, baking, grinding, mixing, blending, and measuring. Examples are bowl, teapot, measuring cup, baking tray, and chopping board. Kitchen equipment refers to the larger items in the kitchen that handle the bulk of preparation and cooking processes. So this would be our stoves, chillers, freezers, microwaves, blenders, and the like. Some utensils and their substitute are number 1, sifters. Sifting flour and dry ingredients make for perfect breads, cakes, and more through a sieve in order to separate the fine from the coarse particles. But sifters aren't really versatile with other cooking techniques, so it can feel pointless to have one if you're not a baking expert. Instead of buying a sifter, you can use a strainer. Kindly look at the picture that you can see in your RBI learning materials. The first picture is a sifter. The second picture is a strainer. Number 2, rolling pins. If there is no rolling pin, beer bottles, wine bottles, or tall glasses can do the trick just as easily to flatten or shape it. The first picture is a rolling pin. The second picture is a wine bottle. Number 3, whisks. Whisk is a cooking utensil which can be used to blend ingredients smooth and to incorporate air into mixture. Many foods calling for a whisk can easily be whisked with a fork like these eggs. But when having a whisk is really necessary, use a deep bowl with either 2 forks or a pair of chopsticks. The first picture is a whisk. The second picture shows forks and chopsticks. Number 4, egg separator. Egg separator is a tool used to separate the yolk of an egg from the egg white. There are several ways to separate egg yolks from whites without a dedicated tool. But the bulb end of a turkey buster makes a super simple makeshift egg separator. If you don't have an egg separator, use a water bottle. The first picture shows an egg separator. The second picture shows the water bottle. Number 5, grater. A grater is a kitchen utensil used
to grate foods into fine pieces. If no grater to be used, you can substitute it with an empty can. First picture shows a grater. Second picture shows an empty can. Now, for our example, kindly open your RBI Learning Materials, page 33. Read the following situations. Situation number 1. Rudy bakes a cake. He wants to separate the egg yolks from the egg whites. In the absence of egg separator, what tools should he use as a substitute? And the answer is Rudy will use water bottle as a substitute in the absence of egg separator because it allows the egg yolk to remain in the device while the white drains into a measuring bowl. Situation number 2. Charlene wants to cook spaghetti for her birthday party. She wants to drain the cooked pasta or noodles. In the absence of sifter, what tools should she use as a substitute? The answer is Charlene will use strainer as a substitute in the absence of sifter because it has holes that can separate solid material from a liquid. Now for our activity, kindly open your RBI Learning Materials, page 34. Identify what tool is to be used in the following situations. State the reason of using it. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda o pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn
This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. This is the English way. Mapinag, mag-aral na sa ating kultura. Mga sariling musika, may art sa PE pa. Okay, saya, sayang kumanta. Halika na, humanda na dahil mapinag, umawit at gumuhit-guhit. Mag-exercise, pampalakas. Okay, saya ng buhay estudyante, lalo na kung tayo'y mapinag.
Good morning! Magandang umaga! Maayong buntag, Tanggob City! Today is January 7, 2022, Friday. Live at Deped Tayo Tanggob and Astral Academy Cyber School. Ako di ay si Teacher Rana May Kaheta, gikan sa Maluro Integrated School. Ako si Teacher Lizelle Antonio, gikan sa Prensa Elementary School. Ug ako si Teacher Mary Irish Buhawi Ongkol gikan sa Balatacan Elementary School. Kami ang inyong Facebook Live anchors for today. Mga kabataan nato sa grade 1, mo kini inyong mga competencies. Una, identify the problem and solution in the story listened to. For grade 2 mathematics competency, visualizes multiplication of numbers 1 to 10 by 2, 3, 4, 5, and 10. For grade 3 Filipino, our competency, nakasusulat ng mga tanong matapos mabasa ang isang teksto. Grade 4 Science Competency, describe some types of harmful interactions among living things. Grade 4 Araling Panlipunan, natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Grade 5 Filipino Competency, nagagamit ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. Grade 5 Health Competency identifies factors that influence gender identity and gender roots. Grade 6 Mathematics Competency, solve non-routine problems involving finding the percentage, rate, and base using the appropriate strategies and tools. For grade 6 TLE Competency, uses tools or utensils and equipment and their substitutes in food preservation and processing. Okay, for grade 1 MTB, our competency, identify the problem and solution in the story lesson 2. Para sa mga bata sa grade 1, atong tun-an karon ang pag-ila sa problema o solusyon nga anaa sa istorya nga atong napaminawan. Unsa man daay ng problema, Teacher Rona? So ang problema mao kini ang panghitabo o kalisod sa sugilanon nga nagkinahanglan nga mahatagan og kasulbaran. Sakto, og unsa po ng solusyon, Teacher Irish? Ang solusyon mao ang buluhaton nga naghatag og sulbad sa usa ka problema. Sakto. So unsa man ang mga lakang, Teacher Rona, sa pag-ila sa problema o sa solusyon nga anaa sa istorya nga napaminawan? Okay, so paminawa og sabta pag-ayo ang istorya. Isulat ang mga mahinungdanong detalye sa istorya. Pangutana kung kini gikinahanglan, ilha ang problema o ilha ang solusyon. Okay, sakto. Sumuadto na kita sa atong pananglitan. Mga bata, adunay basahon si Teacher Irish nga istorya. Paminaw ka mo niini pag-ayo ug hinumdumi o isulat ang mga importante nga mga detalye aron inyong maila ang problema ug ang solusyon nga anaa niini. Andam na ba mo, mga bata? Teacher Irish? Okay, unang pananglitan. Mibati og kahadlok si Carla tungod sa balita sa ilang lugar nga adunay nagpositibo sa COVID-19. Busa, magsuot na si Carla og face mask o kanunay siyang manghugas sa iyang kamot gamit ang sabon ug tubig aron dili siya matakdan sa virus. Okay, aron atong maila ang problema nga anaa sa istorya nga inyong napaminawan, atong tubagon ang giya nga pangutana nga unsa ang problema sa istorya. Unsa may tubag niini, Teacher Rona? So ang tubag, mibati og kahadlok si Carla kay adunay nagpositibo sa COVID-19 sa ilang lugar. Mao kini ang problema. Okay, so maukad to ang problema tungod kay maukad to ang panghitabo sa istorya nga nagkinahanglan og sulbad. So, aron ato pong maila ang solusyon o sulbad sa problema nga anaa sa istorya nga atong napaminawan, tubagon pud nato ang giya nga pangutana nga unsa man ang solusyon o sulbad sa problema. Unsa may tubag niini, Teacher Irish? Ang tubag sa pangutana mao kini. Magsuot og face mask si Carla o kanunay manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig aron dili siya matakdan sa virus. So mao kana ang solusyon o sulbad sa problema. Yes, mao kadto ang solusyon tungod kay mao kadto ang pamaagi aron dili matakdan si Carla sa maong virus. Okay, aduna na pud kitay lain nga istorya, Teacher Rona. So, paminaw na pud kamo pag-ayo ni ini mga bata.
Hinumdumi ug isulat ang mga importante nga detalye niini aron inyong maila ang problema ug ang solusyon nga anaa niini. Andam na ba mo? Teacher Rona? Okay, so ganahan kaayo mukaon si Tyrone og chocolate. Usa ka adlaw ni ana gisakitan siya og ngipon. Busa gidala si Tyrone sa iyang mama ngadto sa dentist. Gitambagan si Tyrone sa dentist nga dili magsigi og kaon og chocolates kay makadaot og makasakit kini sa ngipon. Gibuhat kini ni Tyrone og wala na ni sakit ang ngipon niini. Okay, so aron atong maila ang problema sa istorya, tubago nato ang giya nga pangutana nga unsa ang problema sa istorya. Unsay tubag niini, Teacher Irish? Okay, ang tubag sa pangutana, kisakitan og ngipon si Tyrone. Sumuo ka na ang problema sa storya. Yes, maukad to ang problema tungod kay maukad to ang kasinatian, no? O Yes. kalisod ni Tyrone nga nagsakit ang iyang ngipon. So, aron ato pong matubag, no? Aron maila ang solusyon sa problema ni Tyrone, tubago nato ang giya nga pangutana nga unsa man ang solusyon sa problema ni Tyrone. Unsay tubag niini, Teacher Rona? So ang tubag, gidala si Tyrone sa iyang mama ngadto sa dentist o giingnan siya sa dentist nga dili na magsigi og kaon og chocolates kay makadaot og makasakit kini sa ngipon. Mao kini ang solusyon. Yes, mao ka na ang solusyon tungod kay mao ka na ang pamaagi para maulian ang kasakit sa ngipon ni Tyrone. Nasabdan mga bata? Okay, learners, stay tuned because we will be right back after the short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, for sa mga bata, sa mga nagtanaw na to karon no, sa mga learners, ato ang attendance marker nasa ibabaw. Ikaduhang attendance marker isulat sa inyong self-learning materials. Okay, grade 2 mathematics. Okay, for grade 2 mathematics, our competency visualizes multiplication of numbers 1 to 10 by 2, 3, 4, 5, and 10. Para sa mga bata sa grade 2, atong tunan karon ang pag-visualize sa pagpadaghan o pag-multiply sa mga numero ursa ngadto sa pulo by 2, 3, 4, 5, and 10. So mga bata, sa pag-multiply sa mga numero, kinahanglan kabalo kita sa mga party sa multiplication sentence. Unsa may mga party sa multiplication sentence, Teacher Rona? Okay, so adunay multiplicand, multiplier, og product. That's right. So ang multiplicand mao ang numero nga pagapilo-piloon. Ang multiplier mao ang numero kung kapila kini pilo-piloon. Ug ang product mao ang tubag sa gimultiply nga mga numero. Okay, ang mga numero nga atong i-multiply ngadto sa 2, 3, 4, 5, o 10, mamahimo kitang mogamit og repeated addition. Unsa man kanang repeated addition, Teacher Irish? Ang repeated addition mao ang proseso nga balik-balik nga pagdugang og parehas nga numero. Yes, sakto. So pananglita no, 5 plus 5 plus 5. So atong gibalik-balik og dugang ngadto sa katulo ang pareho nga numero nga 5. Another example, 3 plus 3 plus 3 plus 3. So atong gibalik-balik og kaupat. Pag-add ang maura nga numero nga 3. Okay, aduna kitay number sentence nga 5
times 3 equals n. So ato kuning i-multiply no gamit ang repeated addition. So before ana ato asang i-representa no ang ato ang multiplicand ug atong multiplier. So sa pagrepresenta sa mga numero mahimo kitang mogamit og bisag unsa nga mga butang. So sa atong number sentence nga 5 times 3 atong multiplicand ma'am kay 5. So buot pasabot kini ang numero nga atong pilo-piloon. Okay. So ang atong multiplican nga 5 ato kanang girepresenta og 5 ka mansanas. Okay. So ang ato ang multiplier sa number sentence nga 5 times 3 kay 3. So kaning multiplier mao kini ang atong basihan kung kapila nato pilo-piloon ang multiplican. So kay 3 man ang 5 ka mansanas ato kining pilo-piloon og katulo. Mo nang makita niyo diha sa inyong screen nga aduna kitay tulo ka tapok sa tag-5 ka apples. Okay, karon ato na siyang sulbaron pinaagi ang repeated addition. So makita na to diha no ang 5 ka apple dungagan og 5 ka apple, dungagan pa jud og 5 ka apple. O 5 plus 5 plus 5 equals 15. So, mga bata, ang 5 times 3, ang tubag o product ni ini kay 15. Diba, mas napadali na to pagkuha ang product, pinaagi sa repeated addition. Okay, magdungag kita og example, Teacher Irish. Okay, example. Nakita number sentence nga 3 times 4 equals n. Okay. So, ang atong multiplicand diri kay 3. So, ato kining i-representa sa bula. So, maghimo kita og kay 3 man, tulo ka bula. Ang atong multiplier kay 4. Buot pasabot ang multiplican nga 3 atong pilo-piloon og kaupat. So maghimo tag-upat ka tapok nga tagtulo ka bula. So 1. 1 2 3 Katulo nga tapok. 1 2 3 Ikaupat nga tapok. 1 2 3 Okay, ato nang sulbaron, no? Ang problema, pinaagi sa repeated addition. So, 3 plus 3 plus 3 plus 3 equals 12. So, mga bata, buot pasabot, ang 3 times 4 equals 12. Ifur ko na natutanan ang mga bula, Teacher Rona and Teacher Iris, kung 12 bagid siya. Ready? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Sakto ang atong tubag. Okay, for grade 3 Filipino, our competency, nakasusulat ng mga tanong matapos mabasa ang isang teksto. So, para sa mga bata sa grade 3, atong tun-an karon ang pagsulat ug mga pangutana human mabasa ang usa ka teksto. Unsa man ang teksto, Teacher Rona? So, ang teksto ay ang babasahin na naglalaman ng mga ideya tungkol sa iba't ibang tao o impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay. That's right. So, sa pagsulat o pagbuo ng mga katanungan, gagamit tayo ng mga panghalip na pananong. Ano-ano ang mga panghalip na pananong at ang gamit nito, Teacher Irish? Okay, una ay ang panghalip na pananong na ano o ano-ano. Ito ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa mga bagay, tao o pangyayari. Ang panghalip na pananong na sino o sino-sino ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa mga tao. Saan ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa lugar. Kailan ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa oras o panahon. Paano ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa paraan. At ang panghalip na pananong na bakit ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa rason o sanhi. Okay, tama. So, upang makabuo o makasulat ng mga tanong tungkol sa isang nabasang teksto, ay kailangan nating
unawaing mabuti ang teksto at alalahanin ang mahahalagang pangyayari o mga importanteng detalye nito. Ang mga mahalagang pangyayari o mga importanteng detalye na nasa teksto ay ang mga sagot sa mga katanungang nagsisimula sa ano, sino, saan, kailan, paano, at bakit. Okay. Meron tayong teksto na babasahin ni Teacher Rona. Okay, so natatanging regalo. Isang mabuting Pilipino na dapat tularan si Efren Piña Florida Jr. Nakilala si Efren sa kanyang proyektong Kariton Classroom. Baliwala kay Efren ang hirap ng pagtulak ng kariton na punong-puno ng aklat. Mapuntahan lang at maturuan ng mga batang hindi makapag-aral dahil sa kahirapan. Hindi siya naging maramot sa kaalaman at katalinuhan na iniregalo sa kanya ng may kapal. Okay, so mapapansin ninyo mga bata na ang teksto na binasa ni Teacher Rona ay may mga parirala at pangungusap na naka-highlight. So gaya ng natatanging regalo. Okay, ang natatanging regalo ay ang pamagat ng teksto. So sa pag-uunang tanong tungkol dito ay gagamit tayo ng panghalip na ano at idudugtong natin ang pamagat ng teksto. So ano ang tanong na mabubuo natin, Teacher Irish? Okay, ang mabubuo nating tanong ay, ano ang pamagat ng teksto? That's right. So naka-highlight din doon ang pangalan na Efren Piña Florida. So si Efren Piña Florida Jr. ay siya ang pinag-uusapan sa teksto. At alam naman natin nga siya ay tao. So gagamit tayo ng panghalip na pananong na sino at idudugtong natin ang pinag-uusapan sa teksto. So ano ang mabubuo nating tanong, Teacher Rona? Sino ang pinag-uusapan sa teksto? That's right. Naka-highlight din doon, Teacher Irish, ang pangungusap na nakilala si Efren sa kanyang proyektong Kariton Classroom. So, ang pangungusap ay nagsasabi ng paraan kung paano nakilala si Efren. So, paraan man, so gagamit tayo ng panghalip na pananong na paano upang makabuo tayo ng tanong. At idudugtong natin ang pariralang nakilala si Efren. So, ano ang tanong na mabubuo natin, Teacher Irish? Paano nakilala si Efren? That's right. At naka-highlight din doon, Teacher Rona and Teacher Irish, ang pariralang ang mga batang hindi makapag-aral dahil sa kahirapan. So, ito ay nagsasabi kung sino ang kanyang mga tinuturuan. So, mga bata. So, meaning marami. Yes. Okay, so gagamit tayo ng panghalip na pananong na sino-sino. At idudugtong natin ang mga tinuturuan ni Efren. So, Teacher Irish, ano ang tanong na mabubuo natin? Sino-sino ang mga tinuturuan ni Efren? That's right. So, Teacher Rona, ano-ano ang mga katanungan na ating nabuo mula sa teksto? So, ang mga tanong na ating nabuo mula sa nabasang teksto ay, ano ang pamagat ng teksto? Sino ang pinag-uusapan sa teksto? Paano nakilala si Efren? At sino-sino ang mga tinuturuan ni Efren? That's right. So, tandaan nyo mga bata na sa pagbuo o pagsulat ng mga katanungan mula sa teksto ay dapat na unawaing mabuti ang binasang teksto at alalahanin ang mga mahahalagang detalye nito. Okay, stay tuned because we will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Para sa mga bata sa grade 4. So grade 4 science competency, describe some types of harmful interactions among living things. So, daghang mga living things nga nag-coexist in a certain ecosystem. So there are interactions among them that are beneficial na asad mga harmful interaction. So unsa kahani nga mga type sa harmful interaction ug ang nature sa ilang relationship, Teacher Lizelle? Okay, type of relationship and nature of relationship. Now we have predation. When an animal called a predator catches other animal called prey to serve as its food. We also have parasitism. When an organism depends and causes harm to another organism in order to live and survive. And lastly, we have competition. This happens when an organisms compete for certain resources such as food, water, and territory can be intraspecific, same spaces, or interspecific or different Okay, spaces. so mao kini ang mga nagkalain-lain no ang mga harmful interactions sa mga organisms nga nag-coexist in a certain area. For instance, nata dire spider eating a bee. So ato ang i-describe karon ang harmful relationship sa spider o sa bee. So can you please read the information, Teacher Irish? Okay, the spider is the predator and the bee is the prey. When a suitable insect comes close, they ambush their prey, which is why spiders are called ambush predators. As soon as they reach their prey, the spider lunges forward and chomps, injecting a paralytic chemical to their prey. Okay, so unsa ang predator, Teacher Lizelle? Ang predator, ma'am, siya ang catch or mukaon. Okay, sa iyang so kanang biktimahon. okay, so kanang predation nga relationship is a harmful one, di ba? Yes. So kanang predator mo kaon, mo na siya ang mukonsume Yes. sa prey. Usa nang prey, Teacher Irish? Ang prey is a victim. Muna siyang biktima sa predator. Okay, so on the other hand, ang prey mo to'y ginakaon sa Yes. predator mo nang naa sila'y harmful nga interaction which is the predation. So this time we will describe their relationship. So can you please read, Teacher Lizelle? Okay, the relationship between the spider and the bee is predation relationship because the spider benefits the bee which serves as its food. The spider is the predator and the bee is the prey. The spiders became harmful to bees because bees are the best known pollinators. They carry pollen over their entire bodies as they fly from flower to flower. Okay, so as we describe the relationship, ang ilaha ding relationship is predation relationship wherein there is a predator and there is a prey. So daghan pa nga mga nahitabo nga mga harmful interactions among living things. So naa siya'y benefit, naa po siya'y harm. Okay. So this time, let's proceed to grade 4, Araling Panlipunan. Competency, natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. So ano ba ang ginagawa ng sektor ng agrikultura sa ating bansa, Teacher Lizelle? Okay, ang sektor ng agrikultura ang tumutugon sa pangangailangan ng pagkain at mga hilaw na sangkap na kailangan ng produksyon. Nahahati ang sektor ng agrikultura sa paghahalaman o farming, paghahayupan o livestock, pangingisda o fishery, at panggugubat o forestry. Okay, so may mga hamon na kaakibat ang hanapbuhay ng pasasaka. Ano-ano ito, Teacher Irish? Okay, ito ang mga hamon kaakibat ng hanapbuhay ng pagsasaka. Una, lalong lumalaki ang bilang ng mga angkat na produktong agrikultural. Ikalawa, kahirapan dulot ng mababang kita ng mga magsasaka. Limitadong pondo ng pinagkaloob ng pamahalaan bilang tulong sa maliliit na magsasaka. Suliranin sa irigasyon at kawalan ng kontrol sa presyo at mga suliranin sa kalikasan at pagbabago sa panahon tulad ng El Niño phenomenon o mahahabang panahon ng tag-init. Okay, meron ding hamon na kaakibat ng hanapbuhay ng pangingisda. Ano-ano ito, Teacher Lizelle? Ang mga hamon na kaakibat ng hanapbuhay ng pangingisda ay ang pinakamalaking hamon ng pangingisda ay ang climate change o pagbabago ng klima ng mundo at likas na mga pangyayari tulad ng mga kalamidad.
Kabilang din sa mga hamon na gawaing pangkabuhayan, ito ay ang mga kalsada, tulay at iba pang infrastruktura. Nagpapabagal ng transportasyon ng mga produktong pandagat kung kaya't hindi mapapaabot sa merkado ang mga sariwang isda. At hamon din ang maituturing ang pagkasira ng mga tahanan ng mga isda sa ilalim ng dagat at hindi epektibong pangangalaga sa mga yamang dagat, lalo na sa mga protektadong lugar. Okay, so ang pangunahing hanap buhay natin sa ating bansa, no, yung pagsasaka at ang pangingisda. So kaakibat nito ay ang mga hamon. So talakayin natin ngayon ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Pakibasa nga ng impormasyon, Teacher Irish. Okay, ang isa sa pangunahing pangkabuhayan ng Pilipinas ay ang pagsasaka. Sadyang malawak ang taniman dito, ngunit may mga hamon na hinaharap sa pagtugon ng pangkabuhayan na ito gaya ng lalong lumalaki ang bilang ng mga angkat na produktong agrikultural, kahirapan dulot ng mababang kita ng mga magsasaka, limitadong pondo na pinagkaloob ng pamahalaan bilang tulong sa maliliit na magsasaka, suliranin sa irigasyon at kawalan ng kontrol sa presyo at mga suliranin sa kalikasan at pagbabago sa panahon tulad ng El Nino phenomenon o mahabang panahon ng tag-init. Ang pagsasaka ay mahalaga dahil nagmula sa lupa ang produkto na pangunahing nangangailangan ng mga mamamayan para mabuhay. Kung liliit ang produksyon, maaapektuhan ang taong bayan at ang buong bansa. Okay, this time, bumuo tayo ng mga keyword para matalakay natin. Batay sa impormasyon para matalakay natin ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. So, ano yung mga keyword na ating nakuha sa impormasyon, Teacher Lisel? Okay, ito yung mga pangunahing keywords. Isa sa pangunahing pangkabuhayan. Pangalawa, hamon sa hinaharap. At ang pangatlo ay kahalagahan ng pagsasaka. Okay, ngayon ay meron na tayo mga pangunahing keyword. Ay dumako naman tayo sa paggawa ng mga tanong. Okay, so mga tanong naman tayo. Para sa unang keyword, okay, so ang impormasyon na nakita natin ay nabibigay ng tatlong pangunahing keyword. So ang unang keyword, makikita sa ang isa sa pangunahing pangkabuhayan. Ang ikalawang keyword naman ay ang hamon na hinaharap. Ang ikatlong keyword naman ay ang kahalagahan ng pagsasaka. This time, let's proceed sa paggawa ng tanong. Okay. So, ano ang isa sa pangunahing pangkabuhayan ng Pilipinas? Yun ang unang tanong na nagawa natin sa unang keyword. Ang ikalawang tanong naman at ikatlong katanungan, pwede mo bang pakibasa, Teacher Irish? Okay, kalawa, ano-ano ang mga hamon na hinaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang ito? At ikatlo, bakit mahalaga ang pagsasaka sa mga tao at sa bansa? Okay. Okay. So this time, sagutin naman natin ang mga tanong. So, pakibasa nga sa mga sagot, Teacher Lizelle. Ang sagot sa unang tanong ay pagsasaka ang isa sa pangunahing hanap buhay ng Pilipinas. Ang sagot sa pangalawang tanong ay malaking bahagi ng Pilipinas ay taniman ng pang-agrikultura, ngunit may mga hamon din na kinakaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang ito gaya ng pag-angkat ng mga produkto mula sa ibang bansa. Mababang kita ng mga magsasaka dahil sa mababang presyo ng produkto at limitadong pundo mula sa pamahalaan sa mga maliliit na magsasaka. Kulang ang supply ng patubig o irigasyon at pagbabago ng klima gaya ng El Nino. At ang sagot sa ikatlong tanong ay mahalaga ang pagsasaka dahil dito nakasalalay ang pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Ang kakulangan sa produksyon nito ay nangangahulugan ng paghihirap ng mga mamamayan at ng bansa. Okay, ngayon naman ay pagdugtungin natin ang mga sagot upang matalakay natin ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pagkabuhayan ng bansa. Pakibasa nga, Teacher Irish. Okay. Pagsasaka ang isa sa pangunahing hanapbuhay ng Pilipinas. Malaking bahagi ng Pilipinas ay taniman ng pang-agrikultura, ngunit may mga hamon din na kinakaharap sa pagtugon ng pangkabuhayang ito gaya ng pag-angkat ng mga produkto mula sa ibang bansa, mababang kita ng mga magsaka dahil sa mababang presyo ng mga produkto, limitadong pondo mula sa pamahalaan sa mga maliliit na magsasaka,
kulang ang supply ng patubig o irigasyon at pagbabago ng klima gaya ng El Nino. Okay. So, natalakay na natin ang mga hamon sa mga pangkabuhayan sa ating bansa at natugunan din ito ng ating gobyerno. Okay. Okay, stay tuned mga learners because we will be right back after the short break. This is Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. This is the English way. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. For Grade 5 Filipino, competency, nagagamit ang pangkalahatang sanggunian sa pagtatala ng mahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. So ano ba ang pagtatala ng impormasyon, Teacher Lizelle? Ang pagtatala ng impormasyon ay mahalaga upang hindi makalimutan ng individual ang mga impormasyon. Tingnan ang sumusunod na pangkalahatang sanggunian at kung anong mahalagang impormasyon ang makukuha dito. Okay, so meron tayong dito ang mga sanggunian at ang mga impormasyong makukuha rito. So ano ito, Teacher Irish? Okay, una ay ang sangguniang diksyonaryo. Makukuha dito ang kahulugan, baybay, pagpapantig at pinagmulan ng mga salita. Malalaman din kung sa aling bahagi ng pananalita kabilang ang salita. At ikalawa ay ang encyclopedia. Ito ay set ng mga aklat na nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay at mga artikulo tungkol sa katotohanan. Okay. Ikatlo ay ang atlas. Makikita dito ang mga mapa at impormasyon tungkol sa isang lugar, gaya ng lawak, layo, populasyon, anyong lupa at anyong tubig. Ikaapat ay ang almanaki o almanak. Ito ang aklat na may pinakabagong impormasyon tungkol sa politika, kawilihan, sports, relihiyon at iba pang nangyari sa loob ng isang taon. Ikalima, periodiko. Makikita dito ang balita, impormasyon o patalastas tungkol sa isang lugar o espesyal na paksa. Maaring maglabas ng bagong isyu sa bawat araw, linggo, buwan o taon. Ika-anim ay ang internet. Ito ang teknolohiyang maaaring pagkunan ng impormasyon gamit ang computer, tablet at smartphones. Okay, so meron tayong iba't ibang Yes. sanggunian na pwede natin gamitin sa pagkuha ng impormasyon maliban sa internet.
So kung walay internet, we have dictionary, almanac, atlas, at iba pa. Okay, at iba pa. So now, alamin natin kung paano ginagamit ang pangkalatang sanggunian sa pagtatala ng mahalagang impormasyon tungkol sa isang issue. So this time, gagamitin natin ang almanaki or ang almanac. So pakibasa nga, Teacher Lizelle. Almanaki o almanac. Pinagdebatihan ng mga astronomers kung dapat bang mapabilang ang Pluto sa mga klasikong planeta sa solar system. Ayon sa almanaki o almanac na nasa larawan sa itaas noong 2006, dinesisyonan ng 2,500 astronomers mula sa 75 na bansa na ang Pluto ay napabilang sa dwarf planet. Ito ay dahil sa napakaliit ng Pluto na mas maliit pa kaysa sa buwan nito. Tanging ang Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune ang tatawaging classical planets. Okay. So ngayon, gagamitin natin ang pangkalatang sanggunian, which is ang almanaki, sa pagtugon sa issue, tungkol sa issue. So sa to, ang Pluto kay dili na siya i-appeal sa planets. Classical planets. Sa classical planets. So this time, una natin gagawin ay ang pagbuo ng balangkas. So ano-ano ito, Teacher Iris? Okay, out sa information, nakabuo tayo ng 3 balangkas o keywords. Una, issue. Ikalawa, impormasyong sinasabi ng almanaki o almanac tungkol sa issue. Ikatlo, dahilan ng naging desisyon ng mga astronomers. So, ang balangkas ay base sa impormasyon na makikita sa itaas. Ang balangkas ay may mga keywords. Ang mga keywords ay mga importanteng ideya na makikita sa impormasyon. This time, gumawa tayo ng mga tanong base sa keywords. Ano-ano ang mga tanong na ating nagawa, Teacher Lizelle? Okay, ito ang mga tanong na nabuo mula sa 3 keywords. Una, tungkol saan ang issue? Pangalawa, ano ang impormasyon na sinasabi ng almanaki o almanac tungkol sa issue? At ikatlo, ano ang dahilan na naging desisyon ng mga astronomers? Okay, so ang mga tanong ay base sa balangkas na nabuo. Ang unang tanong ay base sa unang mahalagang impormasyon. Ang ikalawa at ikatlong tanong ay base sa ikalawa at ikatlong mahalagang impormasyon. Ngayon naman ay sasagutin natin ang mga tanong. Pakibasa nga sa mga sagot, Teacher Iris. Okay, ito ang mga kasagutan sa ating nabuong tanong kanina. So ngayon, una, ang issue ay tungkol sa pagdidebate ng mga astronomers kung dapat bang mapabilang ang Pluto sa mga klasikong planeta sa solar system. Ikalawa, ang impormasyong sinasabi ng almanaki o almanac tungkol sa issue ay noong 2006. Dinesisyonan na ng 2,500 astronomers mula sa 75 na bansa na ang Pluto ay napabilang sa dwarf planet. Ikatlo, ang dahilan ng naging desisyon ng mga astronomers ay dahil sa napakaliit ng Pluto na mas maliit pa kaysa sa buwan nito. Okay, this time atin ang pagdugtungin ang mga sagot sa tanong upang ating matalakay ang issue base sa sanggunian na almanaki. Okay, pakibasa nga, Teacher Lizelle. Okay, ito na ang nabuo nating pagtatalakay, no? So, ang issue ay tungkol sa pagdidebate ng mga astronomers kung dapat bang mapabilang ang Pluto sa mga klasikong planeta sa solar system. Ang impormasyong sinasabi ng almanaki o almanac tungkol sa issue noong 2006, dinesisyonan na ng 2,500 astronomers mula 75 na bansa na ang Pluto ay napabilang sa dwarf planet. Ang dahilan na naging desisyon ng mga astronomers ay dahil sa napakaliit ng Pluto na mas maliit pa kaysa sa buwan nito. Okay, so mga bata, nalaman natin na hindi lang pala internet ang pwede nating gamitin bilang sanggunian. Meron ding mga almanaki, mga diksyonaryo, atlas, encyclopedia at iba pa. Oo. Para matugunan ang isang issue. Okay, this time, let's proceed to grade 6 mathematics. Competency is solve non-routine problems involving finding the percentage, rate, and base using appropriate strategies and tools. Last meeting, na-discuss na sa mga co-teachers ang pag-solve of routine problems involving finding the percentage, rate, and base. Now, this time, we will solve non-routine problems involving finding percentage, rate, and base. So, unsa din ang percentage, Teacher Rona? So, percentage is a part of a total
Whole or base? How about base, Teacher Lizelle? Base is the whole or total. It follows the preposition of. Okay, and percent or rate is the number with percent or sa the symbol percent. Now, in solving non-routine problem, it involves some degree of creativity or originality to solve. It does not require specific strategy to solve the problem and can be solved in multiple ways. When we talk about non-routine problem is different strategy as long as ma-solve ang problem o different or multiple ways pag-solve. Okay, now this time, nakita sa yung screen, no, ang proportion nga 5:15 equals 3:9. So, ang numbers 5 and 9 is what we call as the outer terms in a proportion or extremes. And then 15 and 3, the numbers 15 and 3 is the middle terms in a proportion or what we called as means. Okay, so this time, let's have an example. Let us solve the problem below using non-routine solution. So, kindly read, Teacher Lizelle, the problem. In Mrs. Reyes' class, she was sad because 70% of her pupils failed in the exam and only 9 of her students passed. How many pupils does she have in class? Okay, so we will use the strategy 1 using ratio and proportion. So step 1 is understand. So under ani nga step is we have the problem and the given numbers. So problem is the total number of pupils that Mrs. Reyes have. So muna itong pangitaon. So pila ang total number sa pupils ni Mrs. Reyes. And then the given numbers is rate equals 70% of her pupils failed. So 70% sa iyang mga estudyante maoy wala nakapasar. So now to get the rate of the pupils that passed, we have 100% painusa nato sa 70% sa mga estudyante nga wala kapasar. So 100 minus 70 equals 30%. So rate equals 30% of her pupils passed. Now, percentage nato is 9 of her pupils pass. So, 9 naman nakabuk estudyante nga, nakapasar, no? And then, base is, muna itong pangitaon, pila ang total number sa pupils ni Mrs. Reyes. So, this time, step 2 is plan or planning. So, itong gamiton ng strategy is ratio and proportion. So, we will use board. Okay. So, we will use ratio and proportion. Okay, una is rate of the pupils that pass. So, rate of the pupils that pass is 30%, diba? So, we will write 30. And then, is to total rate of pupils, which is 100%, equals number of pupils nga nakapasar ni Mrs. Reyes, which is 9. Okay, is to so, the total number of pupils. So, wala pa man nato na solve ang total number of pupils ni Mrs. Reyes. So, we will let n. Okay, so muna ito ang equation. 30 is to 100 equals 9 is to n. So, step 3 is we will solve the problem. So, unsa ito unang buhaton? Okay. So, sa kaning equation, we have the 30 and n, which is our extremes. Okay, and then 109, which is our means. So, ato na siyang i-multiply sila. Okay, 30 times n equals 30n. That's right, 30n equals, okay, equal sign. And then, 100 times 9, ato i-multiply ang means. Okay, 100 times 9 equals? 900. Okay, so atong equation na mahimo na din siyang 30n equals 900. So, unsa man itong sunod buhaton, Teacher Lizelle? Okay, we will divide these numbers with 30. That's right. We will divide both sides by 30. Okay, ngano man? Because para ang mahibilin nga letter is n. So, natay simple way in dividing. Magamit ta na, which is, we will crush out both 30 sa numerator and denominator. Because 30 over 30, supposedly, may mo na siyang 1.
Okay, 1n. O pwede raw siya diliibutangan og 1 kay, kuan naman siya. N naman siya or 1. Ana. Okay, now this time, ato maki-crush out ang 30 over 30 sa pikas. So, we will use, diri po nga side is, mag-crush out po ta. Sa numerator natong 900, we have 2 zeros. And then sa denominator nato nga 30, we have 1 zero. So, we will crush out only 1. Okay, na nabilin is 90 over 3. So, 90 over 3 equals, or 90 divide 3 equals 30. So, ato na nakuha ang value sa n. So, n equals 30. Therefore, total number of Mrs. Reyes pupils are 30. So, after this one, let's check. Ato i-check kung sakto ba nga atong answer. Okay, din na ato i-check. Okay, we will use the equation nga 30 is to 100 equals 9. So, nakuha naman nato ang value sa n. We will let n nga 30 na siya. Okay, nakuha naman nato yung value. Okay, this time, let us multiply the means or the middle terms and the extremes or the outer terms. Okay. So, 30 times 30 equals 900. 100 times 9 equals 900. So, both sides no is 900. So, both pasabot, our answer is correct. So, the total number of pupils ni Mrs. Reyes is 30. Okay, nakuha ba mga bata? Now, this time, ito ang gigamit na strategy is ratio and proportion. Okay, this time we will use another strategy which is fractions. Same ragyapon o given and problem. Okay, dito ta sa solve. Sa step 3 ta. Step 2 sa taon na, which is planning. So, we will use fraction. Okay, rate of the pupils that pass, we will write first 30. Is the numerator 30 over the total rate of pupils, which is 100, equals the number of pupils nga nakapasar ka Mrs. Reyes, which is 9 over the total number of pupils ni Mrs. Reyes, we will let n. Okay, so ang itong equation, kani ang forma, 30 over 100 equals 9 over n. Okay, this time we will solve this equation. Okay, yung sa itong unang buhaton, Teacher Rona. So, we will cross multiply 30 times n and 9 times 100. That's right. Okay, we will first cross multiply 30 and n. Okay, 30 times n equals 30n. That's right. And then we will cross multiply 9 and 100. So, 9 times 100 equals 900. Okay. Now this time, after this one, we will divide both sides by 30. Okay. So we will crush out 30, and I bilin n. And then crush out isa sa denominator 0, numerator isa. So nabili 90 over 3. So, or 90 divide 3 equals 30. So the answer is n equals 30. So let's check if our answer is correct. Okay, the equation na itong gamiton is 30 over 100 equals 9 over 30. Cross multiply 30 times 30. 900. That's right. So 9 times 100. 900. Okay. So this means our answer checks out, our answer is correct. So Mrs. Reyes, total pupils niya is 30. Okay, nasabtan ba sa itong mga kabataan sa grade 6? Okay, let's proceed to grade 6 PLE. Okay, competency is uses tools or utensils and equipment under substitute in food preservation and processing. So what is kitchen tool or utensil and kitchen equipment, Teacher Lizelle?
Kitchen tool or utensil is a small handheld tool used for food preparation. Common kitchen tasks include cutting food items to size, heating food on an open fire or on a stove, baking, grinding, mixing, blending, and measuring. Examples: bowl, teapot, measuring cup, baking tray, and chopping board. Okay, kitchen equipment refers to larger items in the kitchen that handle the bulk of the preparation and cooking processes. So this would be our stoves, chillers, freezers, microwaves, blenders, and the like. So muna yung mga common utensils under following substitute. Okay, first is sifters. Okay, kung magluto mo, mag-bake mo, pwede mo magamit og sifters. Pero kung walang may sifters sa inyong panimalay, you can use strainer. Okay, number 2 is rolling pins. If there is no rolling pin sa inyong panimalay, kung maghimo mo bread or i-roll ninyo, you can use wine bottle. Okay, number 3 is wire whisk or whisk. It's a cooking utensil which can be used to blend ingredients for para mas smooth, just like mag-blend ka o mga baking ingredients. So, whisk, kung wala may whisk sa inyong balay, you can use forks or chopsticks. Okay, egg separator. Kung wala mo egg separator sa inyong panimalay, you can use water bottle. And then, number 5 is grater. A grater sa kitchen utensil used to grate foods just like cheese, no? O kung wala mo sa inyong panimalay, ana, you can use an empty can. And then, let us read the following situation. Read, Teacher Lizelle. Okay, situation number 1. Roddy bakes a cake. He wants to separate the egg yolks from the egg whites. In the absence of egg separator, what tool should she use as a substitute? Okay, so unsa may gamiton niya dapat kung wala siya kung wala siya mga egg separator, Teacher Ron. Okay, so Rodi will use water bottle as a substitute in the absence of egg separator because it allows the egg yolk to remain in the device while the white drains into a measuring bowl. That's right. Okay, read the situation 2, Teacher Lizelle. Okay, situation 2. Charlene wants to cook spaghetti for her birthday party. She wants to drain the cooked pasta or noodles. In the absence of sifter, what tool should she use as a substitute? Okay, in the absence of sifter, unsa may gamito niya, Teacher Lizelle? Okay, Charlene will use strainer as a substitute in the absence of sifter because it has holes and can separate solid matter from liquid. Okay, that's right. So, mga kabataan nato sa grade 1 to grade 6, ayaw kalimot sa inyo ang third attendance marker. Sulat sa inyong self-learning materials. Okay. Laging tatandaan mga kabataan nato sa grade 6 na ang pagsubok ay parte ng ating buhay. Dapat tayong manalig, maging matatag, manalig sa Diyos, at gagabayan tayo niya kahit saan tayo magpunta. So this has been Teacher Rona May Cajeta, Teacher Lizelle Antonio, Teacher Mary Irish Buhawi Ungkol. This is Astral Academy Cyber School. Bye-bye! Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time. Dali naman science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali naman science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Good morning to our dear senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy Facebook page. I am Michelle Kapadngan from Tangub City National High School. And I am Wepa Brikilat, also from Tangub City National High School. And we are your teacher Facilitators today. Good morning, Ma'am Wepa. Okay, good morning, Ma'am Mitch. Today is Friday, January 7, 2022, and we will be discussing topics about front office services and travel services. Okay, so let us see our topic for today for front office services subject. Our learning competency is follow checkout procedures. Okay, so the entire experience that a guest faces in the hotel from booking to departure is what we call the guest cycle. So that is divided into four stages. So first we have the pre-arrival, arrival, occupancy, and departure. So the departure as the last stage is the checkout time by which guest must leave his or her room when he has finished staying in a hotel. Okay, so as the final impression that your customer has of your hotel, your checkout procedures are essential for maintaining and growing your customer base.
Okay, so it is important that the checkout procedure is efficient, so quick and with no problem. So as guests may need to get to a meeting, catch a plane, or join a tour. Okay. The evening before, the desk clerk will have to prepare and review the departure list that provides with a listing of all guests expected to depart on the day. In your SLM, there is a sample departure list, and there you can see, of course, the guest name, the room type, departure date and time, and others. Okay, so now let us go to the checkout procedures. So number 1, we have greet the guest courteously. So be sure to greet every guest who enters your area with good morning or good afternoon and ask how may I help you. So instead of asking if they are checking out. So if the guest says they are checking out, so of course you have to ask them their name. Okay. Number 2, Ma'am Bepa. Okay, number 2, inquire about their stay. So in a positive manner, ask the guest, how was your stay with us? Ask if she enjoyed her stay and if she will be returning to the area. If so, ask if she would like to make another reservation. So never ask questions like, was everything okay? Or did you have any problems? Okay, that's right. Okay, next, number 3, address any concerns. So if a guest answers your inquiry with anything less than my stay was great, so like that. So ask the guest if there is anything the hotel could have done better. Okay. So number 4, generate the guest account and show it to the guest for verification or checking. So while chatting with the guest, print out the final bill and review all charges. So make sure you review all room service, phone, and minibar charges. So if there is a discrepancy, ask the guest which item she disputes and tell her you will look into it immediately. So if you have made a mistake, apologize and correct it. If no mistake is found, refer to the bill to your supervisor. So the next procedure is process payment. So this time, you ask the guest, ask how the guest will be paying for the bill. So process all the charges and present the receipt to the customer. So number 6, you have offer assistance. Ask if they need assistance, such as help with luggage or with their transportation. So be prepared to answer basic questions about driving directions, such as directions to the nearest freeways. Okay, so the last procedure is you have to thank the guest. So be sure to show genuine appreciation to the guest for choosing your hotel by saying, "Thank you for choosing the Holiday Inn and we hope to see you again on your next trip to our city." So, muna siya example. So be sure to use the guest name. So you have to use the guest name to address. Okay. So more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
We are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so this time we will have an activity. So make or prepare a dialogue to process a guest checkout following the checkout procedure. So on the last page, no, on the last part of your SLM, there is a sample dialogue for you as your guide. Okay, so just like for example, no, the desk clerk, good morning, sir. How can I help you? And then the guest will answer, yes, I am checking out of room 322. So just read the dialogue and then make your own. Okay, so that's it for our lesson for today. Okay, so that's it, learners, for front office services. So stay tuned because we are going to discuss our next subject for today, which is travel services, after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. And now, Ma'am Mitch, let us talk about travel services. And our competency is know the International Air Transportation Association, or IATA areas. So our topic is about famous tourist destination in the world. So the International Air Transportation Association is the trade association that formulates industry policy and standards to ensure safety, security, work simplification of the airlines operates across the globe. The headquarters of IATA is situated in Montreal, Canada. So it represents around 240 airlines, or more than 84% of the total air traffic. Okay, so in order to employ effective supervision of airline industries and better understand the expanse of locations worldwide, the IATA identified 3 areas of operations. Okay, we have the Area 1. So it is composed of all the North and South American continent and the adjacent islands, Greenland, Bermuda, the West Indies, and the islands of Caribbean Sea, the Hawaiian Islands. Okay, second, we have the North America. So it is a continent entirely within the northern hemisphere and almost within the western hemisphere. So it is approximately at 15 degrees north of the globe and expands northward from the Tropic of Cancer. So it covers an area of about 24,709,000 square kilometers, or about 4.8% of the planet's surface. So most of the continent land area is dominated by Canada, the United States of America, and Mexico. Okay. The United States of America earned $126.2 billion in 2012 and became the top international tourism receipt for the said year. So some of the best tourist attractions in North America that must be visited are, we have the Washington, D.C. in United States of America, the Niagara Falls in Ontario, Canada, the Lassen Volcanic National Park in California, USA, the Walt Disney World in Florida, United States of America, the Myrtle Beach, South Carolina, United States of America.
So few lang na siya, daghan pagid kayo nga mga destination. Okay, so another area, we have the South America. So it is the next subcontinent of America situated in the Western Hemisphere. So mostly in the Southern Hemisphere with a relatively small portion in Northern Hemisphere. So it has a land area of 17,840,000 square kilometers. So it is bordered by two big bodies of water, the Pacific Ocean in the west and the Atlantic Ocean towards the northeast. So it is composed of 12 sovereign states, namely the Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Colombia, Ecuador, Guyana, Paraguay, Peru, Uruguay, and Venezuela, as well as the two non-sovereign areas, which is the French Guiana and Falkland. So some of the tourist attractions that may be visited by the travelers are, we have the Machu Picchu, Peru, the Amazonia in Ecuador, the Angel Falls in Valenzuela, the Torres del Paine sa Chile, and the Rio de Janeiro in Brazil. Okay, so we have the Central America area, so has a land area of 524,000 square kilometers. So it is the center of the Americas, connected to the South America on the southeast and eastern portion of the North America. So there are 7 countries that cover the Central Americas or America area, so namely the Belize, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Honduras, Nicaragua, and Panama. Okay, some of the well-known tourist attractions in Central America are Lago de Atetlan in Guatemala, the Hummingbird Highway in Belize, the Bay Island in Honduras, the Monteverde and Santa Elena in Costa Rica, and the Panama City. Okay, so according to the United States World Tourism Organization, over 163.1 million international tourists arrive at various regions of the Americas in 2012. So this is 4.6% higher compared to in 2011. So in fact, the North America ranked second as the most visited continent for that particular year. With that, stay tuned, learners, for more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back, still here in at Astral Academy Cyber School. Okay, so in the area 2, so it comprises all of Europe, including the European part of the Russian Federation and the adjacent islands
Iceland, the Azores, all of Africa, and adjacent islands, Ascension Islands, that part of the Asia lying west and including Islamic Republic of Iran. Okay, we have Europe. It's the second to the smallest continent with a surface area about 10,180,000 square kilometer, with approximately 50 countries in the continent. So ang area 2, 50 countries. We have Russia covers the largest land area, while the Vatican City is the smallest. So Europe is the third with the largest population next to Asia and Africa. So according to the United Nation World Organization, France is the most visited country in the world, with a recorded international tourist arrivals of 83 million in 2012 and 81.6 million in 2011, or an increase of 1.8%. So while Spain is the second as top earner in the tourism industry for the respective year. Okay, so here are some other recommended tourist attractions in Europe. So we have the Rome, Italy, Barcelona, Spain, Dublin, Ireland, Madrid, Spain, Amsterdam, the Netherlands. We have also the Middle East. So part pa ni siya sa Area 2. Is the land with great concentration of Islamic nations around the southern and eastern shores of the Mediterranean Sea, extending from Morocco to Arabian Peninsula, and Iran, and sometimes beyond. So the central area was formerly known as Near East. So the states of territories of this region include Turkey, Lebanon, Cyprus, Iraq, Syria, Iran, Israel, Jordan, Egypt, Saudi Arabia, Kuwait, Yemen, Oman, Sudan, Libya, Bahrain, Qatar, and United Arab Emirates. So, tourist attraction in the Middle East are uniquely different from the other places because of the influence of rich Islamic culture, history, and civilizations. Okay, so some territories of vast deserts are now transforming into beautiful cities to make way for industrialization, tourism possibilities. So some majestic tourist attractions in Middle East are Petra, Jordan, Cairo, Egypt, Istanbul, Turkey, so Dubai in United Arab Emirates, then Jerusalem in Israel. Okay, we have also Africa. It's the second to the largest continent and also second to the most populated region in the world. So it is about 30.2 million square kilometers, including the adjacent islands, or 6% of the Earth's surface area. So Algeria has the largest land area. So the continent is surrounded by bodies of water, the Mediterranean Sea to the north, Suez Canal, and Red Sea to the northeast, Indian Ocean to the southeast, and the Atlantic Ocean to the west. Okay, so there are 54 recognized sovereign countries, or 9 territories, and 2 independent states with limited or no recognition encompassing the entire African continent. So among these territories includes Nigeria, so has the largest population of estimated 173.6 million, which is the 7th largest in the world in 2013. So in terms of tourism, 49.5 million international tourists arrived in Africa in 2011. So this is an increase of 0.85 over 2010. So some of the best tourist attractions in Africa are the Cape Town Central in South Africa, the Marrakech in Morocco, the Mombasa in Kenya, Victoria Falls in Zimbabwe, the Serengeti National Park in Tanzania. So let's go to the Area 3 of IATA. It covers all Asia and the adjacent islands, except that portion included in IATA Area 2. All of the East Indies, Australia, New Zealand, and adjacent islands. So the islands of the Pacific Ocean, except those included in IATA Area 1. So nadiri ang Asia.
So Asia is the largest among the 7 continents and also the most populated. So it covers 8.7% of the Earth's surface area and is situated mainly in the eastern and northern hemisphere. So the continent is surrounded by the three large bodies of water: the Pacific Ocean in the east, the Indian Ocean towards south, and the Arctic Ocean in the north. So the region is inhabited by 60% of the world's total population of about 4.3 billion people. So furthermore, the Philippines is situated in the Southeast Asian region. Okay, so some of the wonderful tourist attractions in Asia are the Batanes in the Philippines, in our country. We have also Halong Bay in Vietnam, Mount Everest in Nepal, Taj Mahal in India, and Hokkaido in Japan. Okay, next we have Oceania. So Australia, this includes the Australian, New Zealand, and South Pacific Islands. So it is the region centered on the islands of the Pacific Ocean. So Oceania is divided into 3 sub-regions. So the Melanesia, Micronesia, and Polynesia. So comprising 14 sovereign countries and around 24 dependent territories. Okay, we have also Australia, covers the largest land area among other political boundaries in Oceania. So some of the known hidden paradise of the land are Ayers Rock in Australia, Melford Sound in New Zealand, Kokuda Trail in Papua New Guinea, Kangaroo Island in Australia, Saipan in Northern Mariana Islands. Okay, so in 2012, over 233.5 million international tourists arrived in Asia and the Pacific, whereas China was ranked 3rd as the most visited country in the world during the said year. So let us go to our activity now, learners, so that the last part of your SLM, the activity is located. Now what you are going to do is determine whether the following tourist attraction belong to IETA Area 1, Area 2 ba siya, Area 3 ba. So you have to put your answer on the space provided. So I have put there numbered mga destination and attractions. So we have number 1, Marrakech in Morocco, that is in Area 2. Okay, so senior high school learners, take note with our first attendance marker nga makita na ninyo naa sa taas. Okay. And ato din pasalamatan ang atong executive producer, Sir Gaz Sepi, and the production team. Okay, so learners, this has been Michelle Siklot Kapadngan. And this is Wipa Boca Kilat. This is Astral Academy Cyber School. Bye-bye.